Welcome to Neri's Best Snacks, Neri's Best na. Pero good morning mga wais na misis, good morning mga wais na mister, at mga wais kahit hindi pa miss. Ngayon, ipapasili ko sa inyo kung ano talagang ginagawa ni Neri Miranda araw-araw. So, ang dami kasi mga followers ko na nagtatanong, paano ko daw nagagawa? Meron pa ba akong energy para gawin yan? So, yun, papasilip ko sa inyo. Ngayon, gagawa tayo ng breakfast. Siyempre, mag-aayos muna ako, di ba? Pag-gagawa ako ng breakfast, tapos mag-grocery, tapos lilibutin natin lahat ng mga businesses natin. Snacks businesses, di ba? Mukhang negosyante talaga. Pero, dadaanan natin yan. Papakita ko sa inyo yung araw-araw na ginagawa ko. And of course, mamaya, siyempre, makikipaglaro ako sa aking anak, kay Nikki. So, makikita niyo siya mamaya. So, pasok na! Pasok kayo sa aming bahay! Okay, welcome to Neri's Kitchen! Ito ang aking kusina, simple lang. So, nakikita niyo naman sa Instagram, saka sa vlog ko na yan, ito lang siya, puti lang siya. So, pagkatapos kong magluto, dadiretso tayo sa mga stores ko para samahan niyo. Pakita ko ito yung mga pag nag-check ako ng mga stores, yan. And kapag walang guest, pwede natin bisitahin yung Neri's Cottage. Yun, ang ginagawa ko pala, everyday, so nakikita rin naman nyo sa Instagram ko, may organized meal plan ako. So para hindi ako malito, saka para kapag pumunta ako sa grocery or pupunta ako sa palengke, alam ko yung bibiling ko kasi, syempre, katulad kung mommy na or mga babae na pupunta sa grocery or sa palengke, pag may, ay, gusto ko niya, naiiba eh. Anyway, ito ang ating lulutuin. Siyempre naman, tosilog eh, diba? Tosino. So, ano ba pag sinabi natin tosino? Siyempre, on lang muna natin. Pampangas best. Favorite nila talaga tong Pampangas best tosino. Ako kasi, alam niyo naman, ano ako, loyal ako sa ano to, yung skinless longganisa. Yun talagang gustong-gusto ko. So, papainitin natin siya muna. Buksan lang natin siya. Alam nyo ba, ngayon ko lang nalaman, ewan ko lang kung pareho lang kayo, pareho ko kayo magluto ng tosino. Ngayon ko lang nalaman na ang tosino pala ng Pampangas Best, idederesyo muna agad sa kawali. Kasi kami, paano ko lutuin ng Pampangas Best? Ang tosino, pinapakuluan ko muna. Kasi yun ang nakasanayan namin. Since bata talaga, ganyan lang yan. Since tama na siya, pagkatapos hindi na siya huhugasan, diretso na agad. Oopsie. Diretso na. Yan. So, wala nang hugas-hugas, diretso na. Basta nakaano naman, defrost naman siya. So, di ba, parang ang galing kasi menos sa oras. Kasi tayo magpapakulo, ilang minutes ba yun? 20? Depende pa kung gaano kadami yung lulutuin mo. So, ayan siya. Pero syempre, dapat sa tayong magluto ng tosino at ng sinangag at syempre itlog. Actually, ang pinaka-the best na partner talaga ng tosino, ang ginagawa ko, sangag. Pero nakita nyo naman yung ginawa ko kanina, na after ko mag-prito ng tosino, ilalagay ko dito yung kanin na lamig. Siyempre, kanin lamig pang, ano, pang fried rice. Tapos, ganito. So, lagi akong concerned na hindi naman ako ang tawag nito yung laging organic or yung pa-healthy, alam niyo na. Pero, ang lagi kong concern kasi, yung titignan mo dito kung may salitre ba. So, yun, nag-research ako at tinanong ko rin naman talaga sa kanila kung may salitre. Wala pong salitre ang Pampangas Best tosino. So, ang gagawin natin ngayon, so meron na tayong sunny side up. Yan. So, ilalagay natin ang sangag. Yan. Tapos, ang ginagawa ko sa tosino, ginugupit ko para mas madali kainin. Siyempre, yan. Lambot, diba? Saka mas madali for me to kaysa mag-knife pa. Ayan, pwede na siya pagkain, breakfast ng aking asawa. Ayan. Okay. So, hindi pa gising yung asawa ko. Tulog na tulog pa yun dahil galing sa gig yun. Medyo gutom na ako sa pagluluto, so kain lang tayo. Ay.
kailangan ko kukuha ng kanin. Ang sarap niya, ang lambot. Kahit hindi natin pakuluan, malambot siya. Basta tocino, Pampanga's best talaga. Sarap. Kain tayo. O diba, nauna ka pa sa akin sa not-so-secret garden ko. Anyway, ito yun ang bigat. Ito ang Neri's not-so-secret garden ko. Pasok kayo dito. Actually, ginagawa pa lang siya. Pero malamang, pag napanood yun na to, pwede na siya. Sana, pwede na. So, pakilala ka kay Louie. Ito si kay Louie ang aking contractor. Pakilala mo yung mga boys. Ay, pakilala mo! Ang aking mga kasama. Si Kuye, si Ruel, si Amor. Meron pa isa? Si Michael. Ayan. Sila talagang gumagawa ng lahat ng mga projects ko. So, Kuya Louie, ha? Kailangan, ha? Bukas na tayo bukas? Tapos, ito naman yung kitchen. Ayan, kitchen, pati yung pantry, yung mga dyan nakalagay sa loob yan. So, kita-kita. Anyway, tapos ito yung alfresco. Sasarado yan. So, lalagyan namin ng mga tables dito. Tapos ito yung, ito talaga yung garden ko, yung not so secret. Ito yung laging kong pinopost. Ayan, so ginagawa. So meron akong shed dyan. Ito yung, kung naalala nyo, ito yung pinagawa kong shed sa garden ko dun sa bahay. So nilagay ko na lang dito. Tapos, so kung mai-imagine nyo, pag gabi yan, may string lights yan, naka-on. Tapos marami mga tables. Alam mo yung parang Alice in Wonderland, parang ganon. Pero hindi naman mad party, parang si Mad Hatter. Pero yun, ito, yan ang roof deck. So yun yung taal. Woo! Yun yung taal. So yan, sarap diba? Yan ang makikita nyo kapag nadidito kayo sa aking not so secret garden. Hello, nandito tayo sa Neri's Bake Shop. Ito yung first branch ng Neri's Bake Shop. So, ito siya. Ano bang ginagawa ko dito? Well, meron na akong bakers and assistant bakers. Yan, mga nandiyan sa baba. Ito yung aking mga panisal. May Spanish bread, cheese bread, and sa imada sa kachoko. Pero pinaka pinupuntahan talaga, brownies. Tapos, syempre, milk tea. Hi, mag-hi ka, Donna. Hi! Nox! Crush yan ni Manong din yung driver. Anyway, ito, tapos, nasa baba. Wait, ilalabas ko lang yung aking mga breads. Diyan lang kayo, wait lang. O, mainit-init pa to, since generous ako ngayon, Joe. Tikman nyo! Sarap. Go, wala, okay. Anyway, uuwi ko na to kasi favorite din to ng anak ko. Lambot, no? 3 days siyang ganito kalambot. So, yun ang secret talaga. Kaya binabalik-balikan siya. Welcome to Neri's Cottage! Ito ang aming munting cottage. Itutour ko kayo. First time magtutour. So, naglagay ako ng mural. Kita nyo naman. So, para at least pag pumasok pa lang sila, yung positivity, yung good vibes, mararamdaman talaga nila agad. So, ito. Ayan yung aming rambutan, pero walang bunga. Mga September yan. Ayan. Okay, pasok kayo. Pasok. Ito, ang aming cottage. Ayan, pasok. Ito, dati ito nasa kwarto ko. Namin ni Chito actually ito. Yung ano. Pero parang, since nagkaroon na ako ng anak, ang hirap na ang daming mga gamit sa room para tapos pag tumakbo siya, di ba? So, nilipat ko dito. Anyway, ito, pinagawa ko rin to. Pinapinturahan ko rin. Akit tayo. Actually, kalalabas lang nung mga guests yung nag-rent dito. So, nililinis pa lang ito. Pero tara, pasok tayo. Ito yun. Good for 10, pero minsan nag-ano naman, more than. Kasi minsan pwedeng ilagay dyan. Tapos ako nag-paint yan. Yung mga nakikita nyo dyan ako nag-paint. Ayan. Anyway, dati parang two beds lang kasi pero ang dami nagre-request na damihan ko. Di, damihan ko na. So, ayan. Sige, baba tayo. Tapos papakita ko yung backyard. Anyway, ayan. Tapos may mural din. Sobrang talahib lang to dati. So, ayan yung daanan papuntang gate. Ayan. Tapos, eto, pwede ka tumambay dito. May pwede ka magpa-bonfire, ganyan. Tapos yan, no? Put your phone down.
and connect with the world, di ba? Para at least, ano, nagagamit yung likod. Sobrang tuwan-tuwa yung mga nagre-rent kasi talaga nakaka-relax sila. Okay, welcome to Alfonso's house. Ito yan. So, hindi pa siya talaga tapos kasi yung mga contractor ko, yung mga ano, nakita nyo naman nagtatrabaho sa Neri's Cafe. Isa lang talaga silang grupo para at least, alam mo yun, within the family lang, ganun. Pero pagkatapos na ito na yung tatapusin namin and makikita nyo, ito apat. Apat na parang houses siya. Tapos, ayan yung ano, treehouse si Miggy. Santol yan eh. Dati, puro siya ano, punong-puno siya ng, ano yung buko? Yan, lahat yan. So makikita nyo may mga ano dyan, may mga mesa-mesa kasi last weekend nandito kami kasama ko yung mga pamangkit ko, syempre anak ko, naglaro-laro kami dito. Tapos ito, yan, sandbox. Tapos dito kami nag-airsoft ni Chito. Magsaset siya ng, dun sa may puno ng nyog, magsaset siya dun na maliit na ano, na zombie. Tapos dyan kami, kunwari, wala lang. Pagbibigyan ko lang yung asawa ko para at least may kalaro siya. Syempre bata pa si Miggy. So, okay. Yan, anyway. Tapos ito, may blanco pa siya. Pero gagawin namin dyan, kitchen. Open kitchen siya. Na, at pag may mga magre-rent dito, pwede sila magluto-luto, di ba? Yung parang, ma-feel talaga nila na, yun, Neri's Kitchen. Yung nakikita na sa bahay, dito rin. Ito talaga yung event space. So, sasarado ko siya na puro parang French door. Yun yung imagine ko. Tapos, na pwedeng buksan kasi mahangin eh, di ba? So, pwede rin naman kung kunwari summer, pwede naman tayo ibuksan yung aircon. May mga aircon naman yan. So, ito yun. Ay, para sana matapos na para ano, income na lang ng income. Kasi syempre lahat ng kita ko dito na pumupunta. Yun lang, ito ang ano, everyday ko, pinupuntahan ko. Pero masarap talaga siya tumambay dito. So, kami nila Chito lagi dito. Okay, so, nabisita na natin lahat ng stores ko. Bago ako umuwi, mag-grocery muna ako para mamayang dinner and of course, para bukas din for everyday. Saka yung mga stocks ko. So, nakita nyo na yung mga pinagagawa ni Neri sa buong araw. Well, actually, hindi pa naman tapos. Since ang dami kong naluto, ang daming natira na tocino kanina. So, ang gagawin natin, syempre, ang pinakamasarap naman talaga yung mga leftovers, di ba? Pwede naman pala siyang gawing sandwich. So, gawa tayo ng tocino sandwich.